a nice day! I'm here now in London. A few moments later. Hello, Kamayer! Hello, Mayer family! Grabe, ang pangit ko pala. Kakagising ko lang po. Oh, diba? Kakagising ko lang. So, yung eyeliner ko, kahit pala na hilamos na ako kagabi, meron pa rin konting eyeliner. Ang ganda ng eyeliner ko actually. So, ayan, medyo maga na naman po yung face lock ko kasi nga po kahapon, nagpa-dental appointment po ako. So, nag-adjust po ulit ng brace ko and yeah. Super sakit na naman and namamaga po yung dito ko and yan. May elastic band ulit, kabilaan, and meron ako metallic green sa baba and metallic blue sa taas. So, yun yung color ng brace ko ngayon. Ng brace, color brace. Tama ba? So, ayan. Grabe oh. Ang ganda ng eyeliner na ginamit ko kahapon. Kasi kahapon, naging busy ako. Nagpunta ako sa dental ko, mga 11. And then after that, nag-strolling around ako sa Palapala. Nag-shopping ako. Joke. Yes, nag-strolling around ako, window. And super tagal ko talaga pag ako ang nag-window shopping. Kasi nga, syempre babae. Yung iba relate dyan, sa akin pinakamadali na yung 5 hours. O, diba? 5 hours. Kaya yung jowa ko, ayaw niya akong samahan kapag nag-window shopping ako. Sabi niya, mag-window shopping ka habang aantayin kita. Siya nasa bar, umiinom ng beer, and ako nagsa-shopping. Kasi ang pinaka mabilis lang niya, 1 hour. Nagmamadali. Eh, ayoko nun. Gusto ko yung matagal. Kaya yun. And ang daming sale kahapon sa Robinson Palapala. So yun, masaya. Kaso pag uwi, ubos na yung pera. But anyway, okay lang yon kasi diba, once in a lifetime lang naman. So, buhag-hag yung buhok ko, ganun talaga siya. So pansin nyo ba, yung boses ko ay parang ngungo. Kasi nga, may sipon ako, hindi ko alam kung bakit. Kasi nung last few days, nandito yung may-ari ng bahay na tinitirahan namin, nagpintura sila. Eh, allergic ako kapag nakakaamoy ako ng mga pintura. Ayun. Pero uminom na ako ng cetirizine, tapos ng gamot. Tapos meron akong candying luya, yung Chinese. Yun yung ginagawa ko siyang candy. And it helps naman. So, yeah. I wish all of you, mga Kamayer, have a nice day! So, yung update ko sa ngipin ko, wala naman, ganun pa rin. Yung ngipin ko ay 22, tama ba?
if I'm not mistaken, 22 months na siya. So, yun. Continuous lang for alignment. Pero sabi ng dentist ko, malapit na siya na matapos. I hope this year. So, yeah. So, ayun lang ang update mga kamay. Oh, anyway, I forgot to share to all of you. Yesterday also, nagpa-print ako nung logo ko. Kasi 'di ba, I think mga 1 day or 2 days to go na lang, malapit na akong mamoni. Ay, salamat sa inyo dahil kung hindi sa inyo, hindi po ako magkakaroon ng chance na ma-monetize soon. Assuming no, hindi. I know na one day mamoni din yung channel ko kasi konting push na lang, malapit na po siya. And because of that, I'm so excited na nagpa-print na ako kahapon ng t-shirt na may design na nakalagay dito sa dibdib, Meyer. O, diba, bongga. Tapos, yun, isusuot ko yon kapag once na namoni na ako and magla-live ako. So, yun. Nakakatuwa. Super excited ko. Nagpa-print ako. Medyo pricey. Kasi sa kanila na yung t-shirt, mga 330 pesos. So, hindi, nandun, nilabhan muna ni mama and napakita ko yun sa inyo soon. Tapos, super sale kahapon sa World Balance. So, sabi ng jowa ko ay bumili ako, ipamper ko yung self ko. So, yun. Ang hirap mamili kasi sa lahat ng sapatos, sobrang madaming maganda. And ay mayroon akong dalawang choices. So, nahirapan ako mamili kung alin doon, yung white and violet. So, sabi ng jowa ko, piliin ko na lang yung dalawa. Bilhin ko na lang. So, yun, napasave ng money. Kasi ang price ng isang sapatos ay 2,300. So, bumili ako ng dalawa. So, nakasave ako ng 50%. Dahil dalawa yung kinuha ko. So, o diba, super sale. Kaya, ang saya. Tapos, yun, pinag-shopping ko rin yung family ko. Pumunta ako sa pet shop. Pinag-shopping ko yung family ko. And, for Christmas, so, they all happy naman. And yeah, advance Merry Christmas to all of you. And sana hindi mag-lockdown kasi ang sabi magla-lockdown dito ngayon darating na December 20 to January 1. Kasi alam ng government na once na mag-enter yung 20 to 1, ang mga tao ay magsisilabasan. Especially yung may mga car. Namamasyal, magpa-family gathering, friends gathering. So, iniiwasan na muna na mag-social na magkumpul-kumpulan yung mga tao kasi 'di ba social distancing tayo para sa safety natin. So hindi pa yun approve kung matutuloy ba yung lockdown ulit kasi kapag na-announce yun, for sure magkakaroon ng panic buying. So let's see kung matutuloy ba yun. Sana hindi matuloy kasi nakakalungkot naman, stuck ka sa bahay, 'di ba? So yeah. Sisi mga kamar for now. Bye-bye na and see you on my next vlog. Thank you everyone for watching. Bye-bye.